Papasok kami dito sa museum ni Father Al. Kaya pa yung nag-i-screenshot ako. Iba-ibang family sign ka na. Hindi, no, kanina pa yun eh. Bibili ka. Mamaya maglalagay ng yelo. Bukol na ako. Ay, Silang dyan. Hindi pinaglalaroan yan. One, two, three. Our simple lifestyle, our spirit. Ito yung museum ni Father Al. Dito si Sister Margie. Itong nasa ano? Ayan, nasa Ito? gitna. Ito? Ayan. Parang. Sister Margie. Ito na pala no siya, no? Meron din sa Korea. Korea, meron. Korea, Philippines, Tanzania, Brazil, Honduras, Guatemala, at saka Mexico. Pero parang, di ba, ang pinakamalaki is Korea. Tapos parang Mexico yung pangalawa na pinakamalaki. Ang laki sis, nung ginagawa, ang laki talaga niya asin. Akit is taas. Maganda doon sa taas kasi. Si Sister, Maria. Ano? Ang tanda na, no? No, ang tanda niya na, no? Siya yung pumalit kay ano. Ayun yung nagtuturo sa amin ng campus 1. Sister ni Kain na.
My children, you are created not to be fat little ducks waddling in the mud and the muck. You are created to be eagles. You are destined to rise above, to explore the world of God. Ito yung mga ano dati. Yung gamit na. Mm-mm. Oo nga. Ito yung wheelchair niya dati. No? Naka-wheelchair siya. And then in 1991, the encouragement of Bishop this comes to us. But in 1989, Father Al was diagnosed with a fatal illness. Yet through immense pain and suffering from a gradual paralysis, this very special prince refused to let his debilitating condition interfere with his work. The disease with which I'm currently living is Ito po yung museum niya. Dito lahat. From the start. Huwag na akit. Story ba ito ni Kuya Alex? Parang story ko ni Kuya Alex.